welcome back to my channel. Narito na naman po tayo ngayon sa ating kusina at tayo magluluto ng chicken halang-halang. Narito ang ating mga sangkap. Narito na ang ating finished product, chicken halang-halang. Salamat sa panunood. Sa muli. Bye! See you next time. Thanks for watching. Don't forget to subscribe.